Putra, natanggal ang kasos. Wala yung kasos niya, oh. Oh? No kasos. Kailangan kong i-report sa dispatch ito. Ano? No kasos. Yeah! Ay, nako. Kukuha na lang, i-drop ko lang ito. Kukuha ng aking kukuha ng load. Yeah! We got it. There you go. I'm just gonna drop and hook it. Yep, no worries. Yeah! Kunin ko na yung empty trailer ko. Tara, hanapin natin. Hanapin natin yung ating empty trailer. Alright guys, ayan guys, ayan yung trailer natin, 1470. Tripin natin guys. Tingnan natin maigi kahit gabi yan. Wala tayong dapat na ano yun, gabi man, walang problema yan. Turn on natin yan. Natin kung gagana ba yan. Patay tayo. Okay, akala ko hindi ka. Kailangan guys, kapag ka ganitong malamig, bago natin kunin yung mga trailer natin, active alarm in memory. Clear. Antayin natin mag-start. Kailangan niya mag-start para malaman natin gagana. Set point. Lagay natin sa 0. Kasi 0 yun para mag-start siya. Kailangan lang niyang gumana, umandar. Yun. Okay, gana na. Patayin natin. Yan, patayin natin. Gumana na Ilaw natin. Ay, namatay na naman yung isa. Baka natanggal. Ayusin ko guys. Baka natanggal na naman. Yan. Baka natanggal guys. Ayun
Wala namang ano siya doon sa likod. Parang alam ko natanggal na naman ito siguro guys. Wala guys, hindi pwede. Bibili ako ng bago. Wala namang sign dun sa likod. Wala namang sign yung dun sa dash natin. Wala namang siyang sign. Ayun o. Yes! Bakit ganon? Pwede anyway, wala tayong magagawa. Bili na lang ako ng isa pang ganito siguro. Tapos extra. Malamig. Okay. At least kahit paano pinuno nila. Mahirap na. Hindi man lang nila. Ang hirap niyan kung hindi man lang nila okay. Okay, ayos naman ito mga ganitong klase ng mga guys, trailer ang maganda. Ayan. Kasi hindi nakahang yung kung ano-ano mga wire dyan. Kasi kapag nakahang yung mga wire dyan nagkikiskisan, bubutas yan. Alright, check natin sa loob kung malinis ba, napahugasan ba o hindi. Hindi napahugasan ito. Ayun na, magpapahugas pa ako. Maghanap pa ako ng pagpapahugas. Putra, napanggal ang kasos. Kasos is not good. Trailer. Yung kasos ito. Wala yung kasos niya rito. Ginanito lang. Kailangan kong I need to fix the kasos here. Kailangan ilagay ito dito. Ganito ba? Ipasok ito doon. Tapos lagyan ko ng parang ganito, ziplock. Ano ba yan? Ibang kasos kaya. Tignan ko sa loob. Yan. Ayun, yun yung kasos na yan. Ganyan lang nila inilagay. Kasos. Nakaganyan lang yung kasos. Isa. Dalawa. Siniksik lang nila. Yan. Siniksik nilang ganyan. Kung wala yung isang kasos, patay tayo niyan. Ayun, nag-iisang kasos. Dito lang nila inilagay. Ganyan lang. Kasos. Yung isa ang problema ko, baka mamaya wala doon. Ay, wala rin. Wala yung kasos niya,
No kasos. Kailangan kong i-report sa dispatch ito. Ayun, oh. Ayan guys. No kasos. Ay nako, patay tayo. Walang kasos. Oh, binalik ko lang. Wala dito yung isa. Wala na. Hindi makikita yan kasi nakaano yan. Kailangan baka nalaglag dito. Hindi siguro nalaglag dito guys. Wala dito. Doon sa ano yan, trailer kasos is missing. Sasabihin ko sa dispatch yan. Anong ano niya yan? Here. Wala. Kasos is missing. Ayan. Okay. Tapos ang pre-trip natin dyan, may problema tayong nakita. Kailangan kong sabihin sa dispatch para malaman nila yung issue natin guys. Kahit gabing-gabi yan, walang problema yan. I'll do my pre-trip even it's dark and it's cold. Non-negotiable yan. Alright guys, tara. Sabihin ko muna sa dispatch ko. Okay. Ang sasabihin niya. Ay, ang ibig ko sabihin guys, wala naman mark dito sa aking dash yung ilaw natin. Bakit kaya namatay na naman? Wala siyang ano. Punta tayo sa pop-up notice. Washer fluid lang. Kalalagay ko lang ng washer fluid nung nagpa grazing tayo. But anyway, text ko muna yung ano, dispatch ko. Gawin sarili ko na sa off duty kasi naka pre-trip na tayo. Ayan ang mga problema. Okay, so one kasos is missing. One kasos is missing. Only 3 kasos is intact. Ayan. Bantin natin dito sa una rito guys. Okay, so meron siyang reply on which trailer 1470. This one you ask me to pick up. I'm doing my pre-trip. Check everything. And I find out one kasus is missing. I just want you to know. Okay, yan. Tapos ang reply niya, okay, that's okay. Okay, thanks. Heading to pick up now in Litbridge. Okay. Mag-guess. Oh, dumi ko. Paano kasi, siyempre, ano guys, ang tawag nito, wala naman tayong ibang ano ngayon, gawa nga ng
hindi natin masisisi ang dumi ng ano. Dahil winter guys. Pero guys nakita nyo, ginagawa ko yung trabaho, paper trip ako. Walang masabi ang company sa akin. Lagi nila kasing sinasabi yan sa sa mga load information, insure, kasos is still intact. Baka kung wala yan, magmulta ka kung wala yung kasos. Ayan, ngayon nakita natin drinap natin yung trailer natin na yun, na isa, pinick up din yung isa, kompleto yon. Lagi kong chine-check yung mga equipment ko. Tapos ito, pinick up natin ito, at nakita nyo naman, wala yung isang kasos. Ayan. Ngayon, sinabi ko sa kanya, sa dispatch ko, ayan, message ko, ayun, sabi naman niya, wala daw problema. Walang problema. Ang importante, nagawa ko ang trabaho ko, at higit sa lahat guys, is nasabihan ko yung dispatch ko para hindi ako magmulta, kasi may multa yan. Ayan guys. Ayan, magdadrive pa ako hanggang dun sa pipikapan natin. Bukas ng alas 10, tignan ko kung hanggang saan ako maaaring uminto. Tapos patuloy natin bukas. Kailangan ko talagang mag-drive ngayong gabi, 3 oras mula rito hanggang doon. Ayun guys, ayan, ihi muna ako, tapos ratratan na. Yes! Guys, good morning. Dito na tayo sa Lethbridge, Alberta. Nabot na ako ng gabing-gabi kagabi. Start na natin to para ma-pre-call. Tapos punta na tayo doon sa pipikapin namin, malapit lang dito. Doon na tayo, mag-check-in na tayo. Wala talaga. Kailangan kong bumili ng isang bulb. Damihan ko na kasi lagi nasisira wala siyang sign walang sign na nagsasabing nasira yung bulb natin. Dapat mayroong check dyan tail light sabi niya dapat anyway, tara. Na-unhook ko na. Yan na tayo. Ay. Punta muna ako sa opisina nila guys. Magpaalam ako. Sabihin ko, i-drop ko lang yung trailer, makabalik din ako. Bibili lang tayo pagkain. Wala na akong makakain sa loob ng truck Kalahin mo ba naman 11, ano na ba ngayon? Adjust. 1 month na lang, 1 day na lang guys, 30 days ko na bukas. Alright guys, yan, dito na tayo sa Mayor McGrath Drive. Yes! Mula dun sa pipikapan natin hanggang dito, ano lang, nasa 5 kilometro lang. Turn left at the traffic light. Hindi ko pa nagagamit yung yung windshield washer ko lumalabas na yung sign. In 1/2 mile, arrive at 3200 Mayor McGrath Drive South, on the right. Okay. Mayor McGrath. City
City of Lethbridge. Ito lang guys ang City of Lethbridge. Hindi naman masyadong matraffic. Lethbridge, Alberta. Pero successful city ito. Naol. In 400 feet, arrive at 3200 Mayor McGrath Drive South, on the right. Okay, here comes the Costco. Costco. Hindi ka pwedeng bumili rito kung hindi ka miyembro. Nagpa-miyembro tuloy kami ni Mrs. Ang kulit ko kasi. Han, sabi ko sa kanya, bili tayo ng kung papamiyembro tayo sa Costco. Bakit may pamiyembro ka pa sa Costco? Para doon tayo bumili ng mga karne, sabi ko. Hindi rin kami masyado nakakabili dyan, kaya ang mahal pala. Ang mahal ng mga bilihin sa Costco. Kasi dito sa Costco, ang bilihin, di ka pwede bumili ng tingi-tingi dito guys, bultuhan talaga. Pero yung mga binibili ko, ng chicken, ganyan, yun. Pwede yun. Isa-isa pwede. Kirkland. Dito tayo. Pasok dito nang hindi tayo miyembro. Always. Tara, got something that we need. $466 halos 20 mil 10,000 yata ito sa peso na baka eh. Tatlo guys. Broccoli. Strawberry. There you go. Thank you. That's 2 receipt. Yeah. Windshield washer is different. Okay. Please don't cross the windshield washer. Did you? I did. Oh, that's fine. It's a little cross. Thank you. Have a good day. You too. Thank you. Alright guys. Alright guys, let's go. Balik na tayo sa truck. Ayan, lahat ng nag-grocery ko, bali 135.51 yung pagkain ko kasama shampoo. Tapos bukod yung windshield washer,
1574. So 135 plus 15, naka $150 din ako ngayon, guys. Anyway, ayan talaga. Days ko na guys sa biyahe. Kaya tayo katutak ni Cordapia, mga lode. Anyway, lakas na mag tara, ayos na ito mga to. Alright guys, ayan. So, ayan, 3 manok. Ito lang yung natitira sa pagkain ko na guys, oh. Mula nung huli ako ng grocery, mga 6 days ago. Ito beef patty, bigay ko lang yung frozen. Tapos ito blueberries. Patungin lang natin yan. Tapos ito natitira sa broccoli ko. Anyway, bumili ulit ako ng broccoli kasi yan lang yung fiber ko eh. Okay, alright, yan. Tapos itong baka ko, lagay ko muna sa frozen. Yan lang muna, using ko lang mamaya yan. Okay, yan lang. So the rest dito lang muna sa labas kasi ito ilaga-laga ko lang kapag gusto ko ng kamote. Yan lang muna yan, madali lang maluto. Ang mahal lang naman guys na binili ko itong shampoo. Wala na akong shampoo eh. Sigurado bang shampoo to? O, shampoo. At saka itong sabon, wala na akong sabon. But anyway guys, tara, balik na tayo doon. Alright guys, ayan, nandito na tayo sa trailer ulit. At yan, pula na, sinisimulan na tayong i-unload. I-hook ko na para tamang-tama mga may pag-load eh. Diretso na to. Alright guys, loaded na tayo. Oh, ganda naman ng pangarga natin. Ang gaan nito guys siguro. Ayan, kalahati. Tapos ang bababa pa. Okay na yan. Alright, sarado ko na. Tapos kunin ko yung papel dun sa loob. Alright guys, lagyan natin ng sealed na. Yes! Tapos picturean ko yung reefer temperature. Padala ko kay Boss Darrell. Tapos larga na tayo. Dito na sa akin yung papel, isang bugkos na papel. Alright, let's roll. Tatawid tayo ng border ngayon. Kung sakali man makatawid tayo ng border ngayon, hopefully. Bukas kasi ang meat inspection ko. Dito na rin yung aking case manifest.
all I have to do is grab my Canadian passport. Kaya ko muna rito guys. Hindi wala. Alright, yan. Dito na. Alright guys, yan. Guys, putulin ko na ang vlog natin. Susunod na pagkikita natin is doon na tayo sa Amerika. Tatawid tayo sa Coats, Alberta. After Coats, Alberta, we will go to Woodinville, Washington. From there, hindi ko alam kung saan nila ako mapupuntahin. Yun nga guys, sinasabi ko, sa load information namin lagi kasi yung ano yung kasos sa trailer, yung nakita nyo sa previous vlog natin sa kagabi, dapat laging meron doon. Eh wala ang isa, sinabi ko sa dispatch, okay lang naman daw, hindi naman siguro masila nito, kaya bahala sila. Ang importante, tinutupad ko yung mga inuutos nila sa akin para wala silang masabi at saka para hindi ako magmulta. Owner operator kasi ako guys eh, kaya may posibilidad na pagmultahin ako eh, kasi mas mataas yung rate ko kaysa sa mga basta ganon yung kontrata na napirman. Guys, thank you for watching. Mag-ingat kayo bago kayo mag-start your day. Check everything, ayan, visual. Pag may napansin kayo, report agad. Love you all guys. Peace out. Bye bye for now. Lakai Tracker.